Mayapayabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katamong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po, di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Valentino and family, Father Mark Andrew Simbol, Fernand Dison, Danilo Taktay. Kapasalamatan na naman king anibersaryo ning kayang pang-ordain, Reverend Father Mario Sol Gabriel. Special intention, Ditz Anita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Rosel Montemayor. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Maria Teresa Sampang, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, at Joy Manalo. Para king alananggang kapainawan ng kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedy, Monsignor Aquilino, Manuel, Gina, Consolacion, Corazon, Violeta, Leonila, Rocco, at Father Herwin, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagyan ng ibahan po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, mahayapayaba kay kaingan po. Ating may kakapatad, si Siyantala Panginoon kasalanan tamod, anya rin lunos at kapaton ng nga Panginoon, maging karapat dapat ang ganap karating banal na misteryos. Ginoo, sinabi ning anak mo, king nano mga adwan mikeka, king lagyo na, ipagkalog mo. Ginoo, pakalulo. Ginoo, sinabi mo, king alanang lugod, amay git pa, kesakit ang idaw nining metong atawing biyena, alang-alang ka rin kakadugurana. Kristo, pakalulo. Ginoo, ikeng sasaw kay kaming lugod, ka rin kaparaming tao. Ginoo, pakalulo. Ning Diyos sa may paintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga, manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kapamiratan iting misteryo, ning kekang pamangabos, sadya mo kaya sana para king biye langanga. Ing pamagmasusimi, king kamatayan at pangasubing mebye Kristo, ang tabianan na kesana ang gaking kaya kaming kaligtasan. Itihadwan mi, king kapamiratan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibad, king libro ring dapat daring apostol. Ding apostol, apo ding makatuwa, kambening mabilog a iglesia, pikayari rang padalang mapilan akataong piyakakatawan da, atuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili do ring aduang kataong kikilalanan daring kapatad, ilapin di Judas, Amayayawos, Barsabas, apoy Silas. Pe para larya karela ay makatuking sulat. Ding apostol, ading makatuwa kaya kong kapatad, payabot da karelang komusta, karing sablang kapatad, halahing pagano, amanok na king Antioquia, Syria at Sicilia. Miras kaya kami yung balita, king ding mapilyan na kataong ibat kaya kami, kini Jerusalem, detangan da kayo, at ligaligan da kayo't giluan na isip, king karelang pamagsalita. Makanyan man, deti alalang kapaintulutan ay ibat kaya kami, para daptanda ito. Ulinita, mi pulong kami, at pikayari mi, ing mamiliking piyakakatawan mi, at itubudla, kaya kayo. Datang la, kambera ring pakamalaming kakaluguran, a Pablo at Bernabe, a pasayang king bing susuyo, king ginutang Heso Kristo. Tutubod mila kaya kayo, Ulinita, Rihudas sa Silas, amunyeng patutong personal, karing baging simbit lami, nakaniting sulat. Uling kaburyan ng Espiritu Santo at kasanmetong na kami kaniti, king kayo mirinan aliwapang tuntunan, labis kareting makatuking tutong kailangan. Manginlag kayo, king pamamangan, amiyang pang karing Diyos-Diyosan, kayo mamamangan daya, kayo mamamangan, king karniring animal, apeterang epeparayan, at dumayo kayo, king sablang manawang. Pangilagan nyo ngan iti, at kayo milisya, king matulid, adios. Pepalakwan do ring tubod, at dinaglusla ang Tokyo, karasda ka rin, tinipon do ring sablang alagad,
at binyere karela ing sulat. Inya nga basaring tao ing sulat, miragdag lang tetaga na lub, king kausukan, adaralana. Amano ning Ginoo. Dalit kong kapurian kaya ka, busal ding sablang bansa o Ginoo. Lubos king kaya ka manalig o Diyos. Dalit ang dakat kapurian, migising ka o kakong kaladua. Migising ka kakong alpa at lira, pati aldo gisingan ko na. Pasalamatan da ka o Ginoo, arapan da ring sablang tao, dalit kong kapurian kaya ka, busal ding sablang bansa, uling ilugod mong kukupas miras banwa, ating kaya kang katapatan lalagpos karing biga. Itiyay ang utos ko, nga naning Ginoo, mikakalugod kayo, antimonong makanano kong liguran. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Jesus nga na karing kayang alagad, itiyay ngutos ko, mikakalugod kayo, antimonong makananor akong liguran. Ala ng lugod na may git pa, kaya sakit ang idaw ning metong at tao yung biyena, para karing kakaluguran na. Kayo, kakaluguran da kayo nung tuparan nyo ring utos ko. Eran ako aw sa nalipan, uling nga nabalo ning alipan, ing daraptaning panginwana. Inya inausda ko ang kakaluguran, uling isablang dindam ko kang ipa ko, pepabalo ko kay kayo. Ay ko pinili, nunay ako yung memili at tinuldo kay kayo. Bandumwal kayo at pasipamunga, karing bungang manatili. King uli naniti, nano mga dwanyo, king ipa, king lagyo ko, ibiyan na kay kayo. Itiya, ingyutos ko kay kayo. May kakalugod kayo. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Mas masanting yining metong. Sound, kalupa na yung ini, ako yung kalupa ko, mas masanting ining metong. Napakahalaga po ng salita na mga words. Pwedeng makapagbigay tuwa, saya, pero pwede rin magbigay ng kalungkutan at sama ng loob. Yan ang salita. Whether ito'y through oral, sinasabi, or through written words. Kaya sa mga text natin, nakakasakit din kung pinsan kung ano yung mga sinusulat. Mabuti pa yata yung mga sinabi na lang
Alis pag sinabi, mawawala na lang. Pero pag sinulat, habang nandoon yan, hindi mo ine-erase, nababasa mo, nakikita mo, at patuloy na nakakapanakit na yung salita. Na. Pero ganun din po yan. No? Kung nakakasakit ang salita, ito rin nakakapagbigay saya. No? Dahil na yung mga nakasulat. Kasi pag sinabi mo, wala na. Pero pag nakasulat, no, yung mga cards na binibigay sa atin, no, yung mga sulat na binibigay sa atin, no, kung medyo meron po tayong sentimental ng attitude natin, na pwedeng itago yan, no, tapos pwedeng ulit-ulitin, at pwedeng magbibigay ng ngiti. Alam niyo po ba, nang minsan naglilinis ako ng bahay sa amin, doon sa isang aparador, nakita ko yung mga love letters ng tatay ko sa nanay ko. Nandoon yung mga... Kaya lang, sabi ko, ang galing pala maging list ng tatay ko. Sino kayang coach niya? O kaya sino kayang ghostwriter niya? Hindi ko na makuha may tanong sa akin tatay dahil pumanaw na. Pero yung mga sulat na yon doon. So ito po yung isang platform sa ating first reading ngayon na ginamit ng mga apostol para palakasin ang loob ng mga itinayo na nilang komunidad. Kaya dito sa Antioquia, dalawang kasama nila, sina Barsabas at Silas, ang pinadala para dalhin niyang sulat. At sila rin manatili muna doon para silang maging representante ng mga alagad. At ayon dito, dito po yung pinakahuli, nung mabasa ng mga tao doon, siguro hindi lang yung pinuno nila ang nagbasa, kundi binasa sa buong community tulad ng pagbasa natin ngayon sa mga sulat ni Pablo rito pag tayo nagsisimba. Ito po yung pinakahuli, sabi ng pinakahuling sentence dito sa ating binasang first reading. Katapos na pinili si Silas at si Barsabas, pepalakwan tubod at tinagrusla Antioquia. Karasda ka rin, tinipon doreng sablang alagad at binye re karela ing sulat. Inyang abasare din tawing sulat, miragdag latetagan alub, king kausukan adaralana. So, ito po yung naging papel lang itong dalawang alagad, maging messenger sila. Yung sulat na ginawa ng mga apostol, ay dalhin lang dun sa community na yon. At tignan nyo naman pong naging bunga. Naragdagan daw ang tibay ng loob at ng tibay ng loob at inspirasyon. Kahusukan inspirasyon, na-inspire itong mga nakarinig nitong sulat. Hanggang ngayon po, ito'y ginagawa pa rin ng simbahan to exhort us para palakasin ang ating loob. Ang ating Papa, tuwi-tuwi na ay gagawa ng isang letter para palakasin ang loob natin. Ganyan din po yung ating Arsobispo. Si Aposeto po, nung siyang ating Arsobispo, hindi siya nawawalan ng Christmas message, Lenten message, Lenten season message, Easter message, ganyan. Para ano to? Para tayong lahat to inspire all of us na ano man ang pinagdadaanan, ano man ang nangyayari sa ating buhay, patuloy nating isabuhay lang ating pagka-Kristiyano. At tayo rin po, napakaganda po ng technology ngayon, nawala na yung mga cards, pero one text away lang, yung mga kaibigan natin, yung mga mahal natin sa buhay, yung mga kilala natin, we can always keep in touch kasi kung minsan pinopost nila lahat ang nangyayari sa buhay nila. Kaya a simple message
na I care, I'm here, I'm praying for you. Yung ganyan. Ito po'y iba yung epekto. Tayo rin po kasi may dumaan na sa ganyang mga nangyari sa buhay natin na pag may lungkot tayo, pag may pinagdadaan tayo, tapos we receive messages of care, of love, yung ganyan. Iba yung binubunga at epekto sa atin. Kaya ito po, sa ating first reading, yan ang pinapaalala sa atin na gamitin natin ang lahat ng platforms ang tawag po ngayon dito. O avenue or paraan para lang yung salita nating nakapagbigay lakas ng loob ay may paabot natin sa isa't isa. At kaysa yung salita ay magbibigay lang ng hinanakit, tampo, sama ng loob, magpapahina ng loob sa isa't isa, naway huwag na natin gawin. Naway ang salita natin, whether orally or verbally or ito nga written, naway parang ito na rin ang salita ng Diyos na makakatulong at magpapasaya sa ating mga mahal sa buhay at sa ating kapwa. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa pahintang mga kahilingan, ang ating sasagot sa bawat panalangin. Ari ng lugod, ipakit mo kay kami, ing lugod mo. Para karing Santa Iglesia Katolika, abalik na sa ing malalam ng debosyon, king tunay presensya ng Diyos, ablamuwari metamlengening kasalukuyan, ipanalangin taking Ginoo. Para karing mitagulaling king karelang bie, king Santissimo Sacramento, elasana miminalub king karelang debosyon, nune lalo rapang palalaman at ikalat iti, ipanalangin taking Ginoo. Para karang sablang makinabang, ay mabiyeng matampang kapasalamatan, manakit lasanang mapilan apenandit, pasalamat king Ginoo, kay badang mengan king kayang kakamal-kamalan akatawan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, ibena sana kaya katamo, ning kaya katang pamakinabang, ing tetagan at sikanan lub, mipasyag king panga Diyos ng Kristo, at king kayang laganap o payang magligtas, ipanalangin taking Ginoo. Ngenya duwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O Ginoong Yesus, salangang kayong lugod mo kaya kami, pasulungan mo yung kasalpantianan mi kaya ka. Gawan mo kayong mitmong kapasalamatan babiya pansin, king pangatyo mo, potang tatanggapan da ka, king pamakinabang. Ikang mabibi at magari, manggaman, kapilan. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Mapamakalulong Ginoo, papagbanalan mo sa ating ayin, at busan mong espiritual ning sakripisyo, gawa na kay ngalanganggang ayin kay ka, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili kay kayo. Yat na yorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurihan da ka, king lubos maragulatula, kaniting panawning pamanyubling mebye, inyang Kristo, meging sakripisyo Pascual miya. Gewa na kaming anak ning sala, ami bangon king bay talang hanggang biye. Biglat na rin pasbul, ning banwa, bantanggapan ning tapat ng balayan. Ing kamatayan na king krus, ing menatbus king kaya kaming kamatayan. Ing pamanyubling ng mebye, ing pamibangon making bayong biye. Ing tula ning pamanyubling mebye, babae ning mabilo gayato, kabang ding sablang koro, ring anghel karimbanwa, daralit ding kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. O sana aking kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sine binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawan, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minam ko kaniti. Itiin kalis din ka na akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo't para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Natanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayan. Inyang inigaganakan mi o impa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ng anak mo, daramya kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepaliryan mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may uipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, ban biganap yak yung lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang siling miye, ading sablang mayang unabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya bilang Maria, imbirhenin doon ng Diyos, kambi ng San Jose na kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienta kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu,
kaguming banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanghangga. Ngayon manalantang mit mong kapanilingan lugod king ipap, karingamanong tiro ning Ginoo kaya katamo. Ipami, Chokabanwa. Imbiyan mo kaya kami, king Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Igabos mo kami, kisablang marok. Igabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. Dimi kakapatid, may pupukain tamang yening kapayapan, kapayapan, kaya kainan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amin na ako. Yung malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Noon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat siya kasmay nga mana mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananasan ang iting Eucharistia, apig masusyan mi bilang kapigaganakan, king kang anak, sa upana keng sumulong king lugod. Itihadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, ginuma natilya kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paituto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusyan, niya may tanang ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at Maya po oras kaya maraming pong salamat.